What's up mga kaibigan? Narito na naman ang iyong Kanguso. Row your boat. So yun, shoutout nga pala yan sa kaibigan kong si Victor Lawrence Santos na nagbigay sa akin ng idea na kung ano itatawag ko sa mga magiging fans ko sa future. So yun nga no, napagkabiruan namin na tawagin ko na lang na Kanguso. Kung meron tayong kapuso, meron tayong kapamilya, meron din kapatid. So why not Kanguso? So yun. Thank you nga pala sa kaibigan ko na yun. So isa shoutout ko din yung isang kaibigan na nag-board exam na alam kong kayang-kaya yan. So Charles, uwi ako, pakain ka. Sige yan. So, ito na naman tayo sa video natin ngayon. Unboxing videos! So, ano ba i-unbox natin ngayon? Simulan ko muna kung bakit ako bumili nitong item na to. Bakit ito ang aking binili. Ulit-ulit. Kung bakit nga ba kung kailangan kong bumili kompleto na yung build ko. So, kung mababasa nyo at alam ko hindi nyo mababasa kasi made of China. That is the Snowman CPU cooler. Oh, yan. Bakit ako bumili ng bagong CPU cooler? Siyempre, base sa madaming reviews, talagang ang Ryzen 5, especially mga 2000 and 3000 series, napakainit lang. Hindi ko alam bakit napakainit compared sa Intel. Idle ko is nasa 40s, 50s, ganun. Pero sabi nila, normal lang yun as long as hindi tumataas ng 85 or especially 90 kasi 90 lang yata ang maximum ng CPU ko. So, fortunately, hindi naman siya tumataas kasi nag-try na ako ng stress test na umabot lang siya ng mga 75 stock with stock cooler. Then, trinay ko rin maglaro ng Monster Hunter which is a CPU game. So, lahat kinukuha sa CPU. Hindi naman lahat. So, malakas siyang gumamit ng CPU. Hindi ako natutuwa sa 80 degrees lalo sa gano'n kasi napakainit pati yung case ko, sobrang init niya. Kaya bumili ako ng bagong CPU cooler para mag-improve siya. So bakit China pa rin ang binili ko? So at this time siya may pinakamagandang reviews sa Lazada. So sa Lazada, nasa 200 or 300 plus ang positive reviews niya. Basta almost 5 star. So, ang daming bumibili, ang daming nagre-reto, madaming natutuwa. At the same time, sa Shopee din, ganun din, pero mas less yung less yung reviews niya, pero same seller lang. So, hopefully, matulungan niya ako mapababa yung temperature ko. And, sa ngayon, i-unbox natin, then, pakita natin kung paano mag-install. So, this is my second time to install another new cooler. So, hoping na hindi ako mahirapan at the same time, walang maging problema. So, nabili ko siya for almost 600 pesos. Kasama siyang brackets. Then, ilalagay ko na sa description yung link ng Lazada at saka na sa Shopee. Sa Lazada and Shopee almost pareho lang, nagkaiba lang sila sa shipping fee. Sa Lazada always yan 50, pero kapag meron silang yung mga seller, meron yung mga promo na kapag bumili kang 3, bumili kang 2, ma-waive yung shipping fee, so libre na. Pero sa Shopee, binili ko siya kasi mas gusto ko mag-deliver ang JNT kasi na-try ko na yung JNT, mabilis siya. So nung na-pick up siya, kinabukasan na deliver na. So, di ba, ang galing. From Quezon City to Laguna, 1 day lang. At the same time, yung umorder ako ng graphics card sa Pampanga sa PC Config or PC Configure. 1 day lang din. Once na makuha nila, i-deliver na kagad sa the next day. So, kaya siya yung pinili ko. Kahit medyo nadagdagan lang medyo mahal lang ng mga 10 pesos compared sa Lazada. So, wala nang problema. Then, let's go! Start na natin ang unboxing. Boom!
Dami nagre-review na almost 30 degrees ang naibawas sa init sa kanila. So, kahit ako, 10 or 20 sapat na sa akin. Kaya sana matulungan din ako nito. So, meron siyang 2 copper coils para dun ma-transfer yung init. Heat transfer engineering. Yun nga pala. So, ako nga pala isang engineer in umaga, vlogger sa gabi. Joke lang. So, nag-enjoy lang ako i-share yung mga videos ko. So, ayun. Pero, engineer in heart ako. So, mamaya natin tanggalin siya. Pakita muna natin. Meron siyang 2 copper rate. So, dalawang 90mm fans. I think RGB naman to. So, ang RGB niya is nasa loob. So, mamaya makikita natin. So, flip, ano siya. Ito yung, ang negative lang na-review nila is yung mahirap daw install. Sana ako hindi ako mahirapan kasi ayoko naman na masira yung motherboard ko dahil dito. So, ano ba mga kasama niya? First is yung meron siya talagang kasamang pang Intel to eh. Nagbibinata ka pa ha? Intel, pang Intel daw to. So, I think hindi ko magagamit siya. And screws at the same time yung thermal paste. So, alam ko naman siya pagka konti lang ilalagay natin. So, balik muna natin yung mga hindi natin magamit to. Itatabi natin to kasi baka magamit natin in the future. At the same time, pabalik natin yung sa Intel. Ito ay pang Intel. Doon ba ako yan? So, mamaya, i-install natin to after ng 30-minute mark. Then after 30 minutes, palamagin lang natin ng mga siguro mga 2 to 5 minutes. Then try na natin install. Yung thermal paste nga pala, or thermal grease. Sabi sa review, mas okay daw kung gumamit ng iba. Pero since wala naman akong extra ng thermal paste, edi ito na ang gagamitin ko. At hindi naman daw negative, so nakakatulong pa rin. So mas maganda lang talaga nang bumili ka ng branded like thermal grease. Ewan ko ba sa mga ganun. Deep cool. So, medyo excited ako kasi sa 15-minute mark, yung temperature pa rin ng Ryzen is nasa 74.25 after 16 minutes, which is fine. Kasi pag nag-stress test ka at umabot yan ng mga 80 plus to 90, doon ka kabahan kasi hindi normal yan. So ngayon, medyo natutuwa ako kasi hindi siya lumalagpas ng 75 after 16 minutes. So another 15 minutes then we'll be back. So tanggalin natin to or itabi natin, then itadapa natin itong motherboard. Then itatry kong i-video at sana walang maging problema like yung last PC build ko. So, then ayan. Yun lang pala. Yung nirereklamo rin ng mga bumili. Wala siyang installation manual. So, hindi mo alam kung paano i-install. Pero, madali lang naman siya. Common sense. Kailangan mo lang siyang i-line up ng maayos. Wala siya. I-line up lang siya ng maayos. Then, hindi naman siya ganung kahirap. I think. Kasi, bali, install ko lang ulit yung dati. Ayun nga pala. Meron akong dati ng brackets. Ito yung tinutukoy na brackets. Ito yung lalagyan ng CPU. So, ito na yung gagamitin ko from MSI kasi ito eh. So, syempre, ito na lang gamitin ko para sigurado. Pero check natin yung brackets. So, ano nga pala, thumbs up nga pala sa sabihin natin yung store, which is yung sa Shopee, Superquality, pero sa Lazada, RPG Marketing. So, pagka bibili kayo ng thumbs up kasi responsive naman sila, pero ewan ko, yung sa time ko hindi sila ganun ka-responsive kasi at the same time, a day before ipa-pick up sa JNT, kaya sabi nila, yung delivery man daw ang may problema. So,
Ewan ko. Pero thumbs up din sa JNT dahil talagang pinili ko sila para based on my experience kasi mabilis sila mag-deliver. One day lang tinignan. Diba? Sa Shopee may apat na siguro pagpipilian ka. Pero kapag overseas, lagi yan to go. Ganun din sa Lazada, to go din sila. Pero ngayon nadagdag na yung JNT sa Lazada kaya nakakatuwa ay sa Shopee, nakakatuwa kasi mabilis sila mag-deliver kaya tawag sa JNT. So, sinoutout na kayo. So, don't worry kapag mayroon pang iba sa inyo ulit ang magpapadeliver kasi prove it. Talagang after nyo i-pick up, the next day deliver na. Which is yung other expos, Ninja Van, may time na pagka-pick up nila, the next day deliver na pero hindi. Nag-i-stock. Ini-store muna nila sa warehouse na nila. Medyo nainis ako kasi pwede na i-deliver pero isang araw na-i-stock kaya medyo tumatagal yung delivery. Pero pakiayos na lang yung pick up nyo. Pero ewan ko baka may reason na kayo kaya it's forgiven. So ito yung bracket sa likod ng CPU. Pero siyempre mas gusto kong gamitin yung tingnan natin kung wala mang magiging problema kasi pag walang magiging problema, hindi ito gagamitin hindi ko na papalitan yung sa motherboard ko. Ito yung comparison nila. Wala namang difference eh. Oh. Halos pareho sila, mas okay nga to kasi black pero hindi mo makikita eh. So, almost the same lang. Meron silang kasamang fan screws. Hindi ko na siya nagamit dahil meron naman akong fan screws galing sa case. So, kung pinanood nyo yung unang-una kong video, nandun yung isa sa unboxing ko. Ayan, balik na natin to. Balik natin sa laban niyang kalagyan. So, ang kukunin ko lang is
anim na 120mm case fan, tatlo dito sa harap, dalawa dito, then isa dito. So 3 intake, 3 exhaust. So nag-improve siya kaya natuwa ako. Then that's it. So ayan. So may 5 minutes na nakalipas, so higit pa. Then try na natin tong hindi talaga lang English nun eh. So yun, hindi siya ganong ma-dubyot. Kasi syempre kaka-install ko lang. So
minutes, kung natatandaan nyo, is 74. So, I hope mag-improve pa siya dito. Kaya tingnan natin kung anong mangyayari. Kasi static na siya, hindi na siya gumagalaw eh. 2 minutes na siya, kanina pa siya. Ayan, gumalaw na. So, tumataas pa rin, pero nag-improve siya. At the same time, ang fan speed niya, 70% lang. So, pwede natin baguhin yan, gawin natin 80%. Kasi kung madidinig mo, pero hindi naman siya ganun kaingay, lalo kapag ganito, naglalaro ka, hindi naman siya disturbing like yung iba na namaarte na. So, wala talaga naririnig. Anyway, yun, 62.75 siya ngayon. Hindi pa rin siya tumataas ng 63. Kaya sana hindi na lumagpas din. Okay, tingnan na natin mamaya. A few inches later. So, yun, after 30 minutes, lumagpas na tayo ng bagya. So, nag-improve ba? Hell yeah! So, siya, dati na stock cooler ang gamit ko, from 74.5, naging 63.5 siya. So, ito yung isang sensor. Ito pa isang sensor. From 100% yung ginagamit, from 3.6. Tapos, ang speed ng fan ay 71%. Wala akong binago dyan. 31 minute mark, stable 64. So, from 20 minutes to 30 minutes, stable lang siya dyan. So, static 63.5 na siya mula pa ng 20 minutes. Hindi na siya nagbabago. So, recommend ko ba? Yes. Effective siya. Kahit medyo ang downside lang, mahirap talaga siya i-install. At the same time, yung thermal paste, mas mag-i-improve pa to sa totoo lang. Kasi kung kung branded talaga, yung thermal paste na ginamit mo, okay na okay. So, successful siya, pwede na. Kahit ngayon, hindi ko pa siya pinapatay, pero sige, try na natin yung stand. Pwede. 10 degrees, almost exactly 10 degrees. Hindi almost eh. Lagpas pa, 10 point something degrees ang nabawas sa speed ko. So, pwede na. Tama-tama yung mga reviews. Hindi naman tama-tama kasi yung iba talagang drastic eh. So, yung iba nag-honest review. May nabasa rin ako honest review from 10 degrees lang din yung nabawas sa kanila, pero okay na rin yung kaysa sa wala, di ba? Then, yung iba, 30 degrees, which is nakakaingit, pero pwede na. So, ngayon, ang temperature niya is nasa 47 kasi syempre galing sa mainit, hindi kagad lalamig yan. Pero, titingnan natin, bumababa pa siya from 47.5. Titingnan natin mamaya kung ano yung idle niya. Then, patayin ko muna siya kasi lilinisin ko yung, hindi. Sige. Dito ko muna tatapusin yung video. Sana na tinapos nyo, syempre. Sana umabot kayo dito sa point na to. Pero, syempre, maraming salamat sa mga nanonood at patuloy pang manonood sa mga vlogs and unboxing ko. Sana kung may, syempre, titignan natin kung magiging madami pag-unbox natin. I think hindi pa ganun kaganda kasi syempre may mga nakakaligtaan pa dahil kakasimula lang. Siyempre, na-excite kasi gusto lang gawin. Yun. So, peace out.